Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kapitan Tony Mamak, tiniyak na walang POGO establishment sa Balibago, Angeles City. Pagbibigay aumento sa sahod sa mga public school teachers, posible raw maging dahilan ng kakulangan ng mga guro sa mga pribadong paaralan ayon kay VP Duterte. Mabuting samahan ng BIFAR Region 3 at mga mangingisda, susi sa higit na pagpapaunlad ng fisheries sector sa rehiyon. $2.5 billion entertainment city, planong buksan sa Clark Freeport Zone. At Laos Group of Companies, patuloy ang pagbibigay proteksyon kontra COVID-19 sa mga empleyado at kanilang kaanak. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Isang US-based company ang nais pong magtayo ng entertainment city sa Clark Freeport Zone. Ayon sa Clark Development Corporation o CDC nitong Lunes, September 19, nagkakahalaga ng $2.5 billion ang naturang produkto. Sa sulat ni Jermaine Jackson, kapatid ng yumaong American singer na si Michael Jackson, kay CDC President at Chief Executive Officer Agnes de Benedetta, sinabi nitong nais nilang dalhin na ilang high-end fashion retail stores sa Clark. Kabilang daw dito ang ilang mga brand na matatagpuan sa Caesars Palace Mall at Venetian Hotel sa Las Vegas. Bagay sa ulat ng The Philippine Star na na-publish itong September 20, maghahati ng hindi bababa sa 8,400 na trabaho ang nasabing investment. Kasalukuyan pa raw ang dialogo ng pamunuan ng CDC at grupo ng Jackson ukol dito. Inaasahan naman umano ang pagdalaw ni Jackson kasama ang kapatid nitong si Randy Jackson at ilang pang businessman sa huling linggo ng Setyembre o unang linggo ng Oktubre. Naniniwala ang pamunuan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 na mahalagang pagkakaroon ng mabuting samahan ng mga kinatawan ng kanilang tanggapan at ng mga mangingisda sa rehiyon upang mapagtagumpayan ang mga hamon sa fisheries sector. Sa pagtatapos ng 59 Fish Conservation Week, binigyang pagkilala ng ahensya ang ilang grupo ng mga mangingisda maging ang mga lokal na pamahalaan na kabalikat sa pagtataguyod ng sektor ng pangisdaan sa rehiyon. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Kung mayroon daw pare-parehong hilig ang Pinoy, tiyak isa na rito ang musika. Kaya hindi naman mawawala ang kantahan sa kahit anong okasyon o kasiyahan. Sa closing ceremony ng 59th Fish Conservation Week ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3, mismong si Director Wilfredo Cruz ang humarana sa kanilang mga bisita. Ayon sa opisyal, paraan daw ito para higit na mapalapit ang mga mangingisda at kinatawan ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga opisyal ng BIFAR. Matagal na yung ating matagal na tayong kumakanta at ito yung isa sa mga way na para sa leadership ba, kung para mawala yung wall. Kasi naisip ko nung araw, instead na mag-hire ka ng mga entertainers, why not do it yourself na lang kung kaya naman. Ayon kay Cruz, ang pagkakaroon ng welcoming atmosphere ng BIFAR Region 3 ay nagresulta naman ng pakikiisa sa kanila ng mahigit 30 kooperatiba, asosasyon ng mga mangingisda at mga LGU. 30 ito 30 sa among LGUs, then yung mga samahan at yung mga ibang sectors. Hindi pa namin sinama dito yung mga ibang partners, mga stakeholders sa industry.
we are planning to do it by May, doon naman sa Farmers and Fisher Pork Month. Ang mabuting relasyon ng BIFA Region 3 at iba pang stakeholders sa rehiyon ay isa raw sa mga dahilan kung bakit patuloy ang pamamayagpag ng fisheries and aquaculture sector. Number 1 din tayo sa aquaculture. Sa mga sa mga fin fish. Kasi kung isasama kasi yung seaweeds na andyan yung barm tsaka yung Zamboanga. So marami sila mga seaweeds eh. Pero pagdating sa mga fin fish, yung mga isdang kinakain, number 1 tayo. Base sa datos ng PSA, nasa 110% ang fish sufficiency ng buong gitnang Luzon at nangangahulugan ito na sapat ang supply ng lamang dagat sa rehiyon. Samantala, kabilang sa mga pinagkalooban ng gawad pasasalamat ay ang lokal na pamahalaan ng Sasmuan. Personal na tinanggap ni Mayor Catalina Bagasina ang naturang pagkilala. Nagpasalamat din ang alkalde para sa walang humpay na suporta na ibinibigay ng BIFAR sa kanilang bayan. Paolo G. Santos, CLTV News. Muling pinagtibay ng Bases Conversion and Development Authority ang pangako nito na pakikipagtulungan at pagsuporta sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa ginanap na 25th AFP Forum Lunes, September 19. Dumalo po sa nasabing forum ang humigit kumulang 100 top brass ng AFP sa pangunguna ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Isa sa mga layunin ng BCDA ang tumulong sa pagpapatibay ng sandatahang lakas sa pamamagitan ng pangunguna sa conversion ng mga dating base militar tungo sa pagiging sentro ng growth at functional replication ng military facilities. Sa ilalim ng Republic Act 7917, 35% sa BCDA remittances ay dapat gamitin sa mga modernization project at tulong sa pagpapalakas ng AFP. Mula 1993 hanggang sa kasalukuyan, umabot na umano sa 56.4 billion pesos sa BCDA disposition proceeds ang napunta sa AFP, habang 45.3 billion pesos dito ang napunta sa modernization programs. At ang 11.1 billion pesos naman ay ginamit sa military facilities replication. Sinabi naman ni BCDA President and Chief Executive Officer Aileen Zosa na ang mga pag-unlad na ito ay makikinabang ang AFP, mga sibilyan, BCDA investors at mga negosyante. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. Posible raw maging dahilan ng kakulangan ng mga guro sa private schools ang pagbibigay ng aumento sa sahod ng public school teachers. Ayon po yan kay Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte. Ayon sa Vice Presidente, maaari raw lumipat ang mga nagtuturo sa private educational institutions kung tataasan ng gobyerno ang sweldo ng mga guro sa pampublikong paaralan dahil sa pressure na mararamdaman ng mga nasa private schools. Posible rin daw na dumami pa ang magsasarang mga private schools, lalo na sa kanyang paniniwala ay ang dapat na benchmark ng sweldo sa mga guro ay yung mga nasa private school. Sinagot naman ito ni ACT Teachers Representative Franz Castro na ang dapat maging basehan sa kanilang makukuhang sweldo ay ang kasalukuyang cost of living at iba pang kaugnay na dahilan. Sinabi naman ni Duterte na kanyang i-endorso ang naging komento ni Castro sa DepEd at sa Department of Budget and Management na siyang nagdedesisyon sa sweldo ng mga government employee. Upang talakayin po ang usapin na yan, makakasama natin live sa ating programa si Representative Franz Castro ng ACT Teachers Party List. Magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jennifer. Salamat sa imbitasyon ng CLTV. Magandang gabi rin sa inyong mga taga-subaybay. Ito po,
Kong, gusto ko pong umpisahan ang aking tanong sa kung magkano po ba ang sahod ng mga guro ngayon sa public schools at magkano naman po ang paanawagan ninyong komento itong ating mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ang kasalukuyang sweldo ng Teacher 1 na ito yung pinakamababang posisyon sa teaching personnel ay 25,439. Ang panawagan sana namin, gawin itong salary grade 15. Na kung gagawin itong salary grade 15, mga 36,000 plus. So yun yung panawagan natin sa ating gobyerno at meron na po tayong bill kaugnay niyan, House Bill 203. Ang ano naman nito ay nakabatay ito sa cost of living, sa consumer price index at saka yung kumbaga sinasabi ng mga teachers pantabla dun sa inflation rate. Dahil yung mga kasama nilang halimbawa ng mga same qualifications in the government positions like yung mga nurses, yung mga pulis, sundalo ay tungtong na sa 35,000 ang sweldo. Ang teacher na lang yung nahuhuli doon sa pasweldo. Pero ito po ma'am, ano po masasabi ninyo sa naging pahayag ng ating kalihim ng DepEd and of course our Vice President na may basihan po ba itong kanyang sinasabi na posibilidad na lilipat, of course kung merong saang mas mataas na sahod, doon po lilipat, ito po yung fear na sinasabi niya, magiging epekto kung sakaling dinggin or pagbigyan ng kahilingan ng mga guro na itaas ang kanilang sahod. Yung katwiran ni Vice President Secretary Sara Duterte, parang paroting. Parang pinaparot niya lang yung katwiran ng dating administrasyon ng Department of Education. Pero tingin namin ay walang basihan ito. Actually nga mas maraming mga teachers natin na lumilipat sa ibang bansa, pumupunta sa ibang bansa o kaya naman ay lumilipat ng ibang profesyon. So, kaya lang naman nasasabi siguro nila ito dahil nga syempre ang sabi nga natin na dapat nga na salit na ikumpara yung sweldo ng public and private, dapat nga rin nataasan din ang sweldo ng mga private school teachers. Dapat magkaroon na rin ng standardized na sweldo ang mga private school teachers kasi maraming mga private school teachers, ang average na sweldo niyan ay mga 15 to 20,000. Kaya ako may proposal din ako na dapat na i-standardize yun sa mga private school teachers. Of course, ito pong panukala na inihain po sa Kongreso, meron pong batayan ito. At nabanggit nyo nga po, one of which is the cost of living. Sa pag-aaral po ninyo, base po sa kasalukuyang tinatanggap na sahod ng ating mga guro, malayo po ba or sumasabad po ba itong sahod na tinatanggap ng ating mga public school teachers sa kasalukuyan, Kong? Oo, at saka isa pa palang batayan Jenny, yung Magna Carta for Public School Teachers na RA 4670. So, yung itong 25,000 na ito, on the average, gross nga ito, di ba? Pero ang neto nito, net nito mga 10 to 15,000 every month. Sa tingin natin ay at sinasabi na rin ng mga teachers na hindi talaga sapat itong sweldo na binibigay ng ating gobyerno, kaya nga tayo ay humihiling ng adjustment sa sweldo. Bukod pa dyan, Jenny, sila rin pa yung gumagastos sa kanilang mga visual aids, yung ginagamit nila sa eskwelahan, at saka iba pang minsan may mga bata pa dyan na nagugutom, pinapakain nila. So yun yung yun yung mga gastusin ng mga teachers na sana ay tinutugunan din ng DepEd, like yung sa kanilang mga materials na alam mo ba Jen, teacher lang ang bumibili ng sarili niyang gamit. Yung mga ibang government employees, 'di ba? Katulad niya sa office, provided yung printer, provided yung computer, provided yung typewriting paper, at lahat ng mga pangangailangan. Kahit sa mga pulis at sundalo, provided sa kanila yung kanilang mga gamit at hindi nila ito binabayaran o pang inaabono sa kanilang sweldo.
Kaya kulang na kulang talaga, Jenny, itong kanilang sweldo, itong ating mga teachers. Okay, ito po mga binabanggit ninyo, parang estudyante pa lang ako. Kung no, naririnig ko na yan at hanggang ngayon, ganyan pa rin po yung narrative ng ating mga teachers because ito po ang nangyayari talaga. Pero ngayon pong panahon ng pandemya, parang mas dumagdag pa yung challenges na hinaharap ng ating mga guro. Ano pa po ba yung mga challenges, yung mga nadagdag, no? Ngayon pong panahon na ito na although meron na pong face-to-face, nandyan pa rin naman hindi pa rin po kasi totally tinatanggalan o tinatanggal yung modular learning. No? Ano po yung mga challenges naman na hanggang ngayon hinaharap ng ating mga guro, no? Kaugnay po nitong problema pa rin sa pandemya? Naging essential and necessary na sa mga teachers ang magkaroon ng mga laptop, ang mga gadgets, at saka yung internet connection. Necessary na ito kasi hindi lang naman nila ginagamit ito sa pagtuturo, ginagamit din nila ito sa lesson planning, yung pagre-record, at saka yung pagre-research, ginagamit din nila ito sa paggagawa ng mga reports nila. Kaya mahalaga na ma-provide itong mga gadgets na ito. Isa pa sa mga challenges, lalo na ngayon, nag-face-to-face classes na, siyempre yung ligtas na balik eskwela. Kailangan ng teachers ngayon yung sapat na bilang ng estudyante na nasa loob ng klase. Hindi na pwede ngayon yung siksikan. Yung 40 to 50 to 60 students per class ay sana ay hindi na nangyayari ito. Pero nangyayari pa rin katulad ng pre-pandemic time na merong mga 50 to 60 students. Kaya talagang risk, nire-risk ng teachers yung kanilang yung kanilang health. So ganun din yung mga estudyante natin. Ngayon kulang-kulang pa rin ng mga textbooks. Tatlong linggo na sinasabi ng mga teachers, wala pang kompleto mga textbooks. Ganun din yung reklamo ng mga ilang mga estudyante. Ito nga, yung aking staff nga na may anak siya na grade 2. Wala pa raw ngayon ng mga textbooks. Yung mga module naman na available naman na before ay kailangan namang i-revise. Kailangan din talagang baguhin at i-improve. So ito yung mga challenges. Nabanggit niyo po kanina yung kaligtasan ng mga teachers. Kung di po ka nagkakamali, ito pong iba-ibang organisasyon ng ating mga guro isa sa inilatag nila na kahilingan sana sa DepEd yung pong pagbibigay ng additional hazard allowance, no? Meron po bang nangyari kaugnay nitong panawagan na ito, po? Oo, tama ka, Jen. Although nasa batas ito, special hardship allowance, pero pahirapan naman doon sa pagpapatupad. At iba-iba din yung klase ng pagpapatupad tsaka yung amount na ibinibigay sa special hardship allowance. Kaya kami din ay may panukalang batas na maayos sana itong special hardship allowance na provision noong Magna Carta for Public School Teachers at mailagay sa tama, gawing pantay-pantay yung amount nung binibigay na hardship allowance kasi dapat i-review yung guidelines kaugnay nito ang DepEd kasi may mga pagkakataon na binigyan ng hardship allowance pero pinababalik ng COA. So nagkaroon tayo ng mga ganong problema. Kaya kailangan maayos ang guidelines doon sa pagbibigay ng hardship allowance sa ating mga guro. Kung gusto ko rin pong itanong sa inyo since kayo po ang kinatawan ng ating mga guro after nitong statement na binanggit po ng kalihim ng DepEd, ano po ba yung mga naging sentimiento o reaksyon ng mga guro dito sa naging pahayag na ito ng kalihim ng DepEd, ang ating nalungkot ang mga nalungkot yung mga guro dahil parang sa susunod na budget ng 2023 walang provision para sa pagtataas ng sweldo. Kahit na naman merong pagtataas ng sweldo dahil sa SSL 5, pero hindi pa ito naka-adjust doon sa inflation. Kaya sana man lang, di ba, magbigay ng budget para man lang doon sa to mitigate yung inflation rate.
So, ito yung hinahanap ng mga teachers, kaya nabigo sila, no? Sa sagot ni Vice President Duterte, Secretary Duterte, dahil nga parang walang walang intensyon na magbigay talaga ng ng salary increase bukod pa doon sa SSL 5. At pangalawa, itong sagot niya tungkol doon sa halimbawa, yun sa learning learning crisis, learning recovery, parang mukhang iba yung solusyon na binabanggit niya in terms of legislative agenda ng Department of Education. Well, kung ganito po ang sitwasyon, ano po ang magagawa or magiging susunod na hakbang naman ng ACT teachers sa Kongreso, no, kaugnay po nitong panawagan na aumento sa sahod ng mga guro? Dahil meron na kaming bill, yung House Bill 203, yung upgrading ng salary ng mga teachers, hindi lang ng mga teachers, mga non-teaching personnel, at saka yung mga teachers natin sa SUC. So, ito po ay i-assert natin na sana ay madinig sa Committee on Appropriation dahil last tranche na ng salary increase sa 2023. Kaya kailangan ng mapag-usapan ito. Kaya po natin yung double, triple effort po yung ating pag-assert niyan na mapag-usapan sa committee ni Kong Salceda. So ayun po, tapos kumukuha din kami ng support sa ating mga teachers na maglabi doon sa kanilang mga kongresista para suportahan yung ating House Bill. At mas maganda rin makapag-ano rin sila ng House Bill para sa pagpapataas ng sweldo. Sa bahagi naman ng Senado, alam ko si Senator Loren Legarda ay interesado na mag-counterpart bill na magkaroon ng salary increase sa mga teachers natin. Katulad noong bill na pinasa natin dito sa Kongreso. Tingin niyo ho, makukuha niyo yung, of course, importante ho yung suporta din na makasamahan niyo sa Kongreso, no, dito po sa hakbang na ito, no, ito pong panukala na inihain po ninyo. You think this is the right time para po maibigay kung ano yung nararapat, no, na sahod para sa ating mga guro? Yes, oo, more than a year ang preparation natin dito, no. So bagamat nung 18th Congress ay i-final na natin ito, pero kailangan na talaga ito kasi pagdating ng 2024 ay wala na namang salary increase. Diba? Maliit na nga yung sweldo, hindi pa rin magkakaroon ng salary increase by 2024. Kaya mahalaga din suporta ng ating mga kasamahan dito sa Kongreso. Marami naman sa ating mga kasamahan dito sa Kongreso ay pro-teacher. Lalong-lalo na sa usapin ng salary increase ay talagang talagang sumusuporta sila. At sana ma-put into action yung kanilang suporta later on kapag tayo po ay naisalang na ito sa committee. Kung maliban po dito sa usapin na ito, kunin na rin po natin itong pagkakataon na ito, no, para maibahagi naman sa ating mga guro yung efforts na ginagawa po ninyo sa Kongreso maliban po sa paglaban dito po sa panawagan na aumento sa sahod. Ano pa po ba yung inilalaban o yung mga plano po ninyo na ilatag sa Kongreso, no, para po sa karapatan ng ating mga guro? Yes, thank you, Jen, sa pagkakataon. Yung ating pong bill kaugnay ng pag-increase ng teaching supplies allowance from 3,500 to 5,000 ay approved na dito sa Committee on Basic Education. Kasalukuyang dinidinig ngayon yung ating panukalang batas na 1,500 na per month na internet allowance. Isang hearing na lang ito at pwede na rin maipasa ito doon sa committee. Ilan pa sa panawagan natin yung 10,000 na medical allowance, 10,000 na pera, yung personal economic and relief assistance. So yun yung ating mga at saka 15 days na sick leave. Kasi ang mga teachers Jen, walang sick leave yan tuloy-tuloy ang trabaho niyan. Huwag siyang magkakasakit during the 10-month period na nagtuturo siya. Otherwise, kaltas yun sa kanyang sweldo. Meron mang sinasabi tayong bakasyon, pero hindi naman talaga totoong rest days ng mga teachers dahil binibigyan pa rin sila ng mga work sa eskwelahan. Kaya yun yung panawagan natin, magkaroon sana ng sick leave
at least 15 days per year ang mga teachers natin. So, yun yung ating mga panawagan. At syempre, tumaas din yung budget para sa edukasyon para hindi na mahirapan yung mga teachers natin na sila yung nag-aabono, madagdagan yung MOOE at hindi na sila mag-aabono sa kanilang sa kanilang pagtuturo. Kahit pa paano po pala meron namang magandang balita para sa ating mga guro. Well, talagang hindi naman po matatawaran yung dedication at yung effort na ginagawa po ng ating mga teachers kahit na may mga ganitong usapin. Sabi niyo nga po, tuloy-tuloy pa rin naman yung paggampan nila sa kanilang tungkulin dahil of course ang mahalaga sa mga guro maibigay yung kalidad na edukasyon para po sa mga bata. Before I let you go, Kong, ano po ang mensahe po ninyo, siguro sa inyong mga kapwa, sa inyong mga kapwa kongresista, kaugnay po nitong panawagan na ito sa aumento sa sahod, and of course, yung ating pong mga guro this time, I think mahalaga na may marinig silang magandang mensahe from you, hearing this news, na mukhang hindi nga po mapagbibigyan itong kahilingan na aumento sa sahod ng ating mga guro. Go ahead po ako. Sa atin pong mga colleagues, mga kasamahan natin sa Kongreso at sa Senado, napapanahon po na maipakita natin ang ating pagpapahalaga, pagdakila sa ating mga kaguruan sa pamamagitan po ng pagdaragdag ng kanilang sweldo at mga benepisyo. Ngayon, Jen, panahon ito ng Teachers Month. At sana ay bigay natin ang ating pagsaludo sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng tamang pasweldo. Kaya nang hinikayat natin ang ating mga kasamahan dito sa Kongreso na suportahan yung House Bill 203 at magbigay din po tayo mag-ano rin tayo ng ating mga sariling bill kung gusto natin na tumaas ang sweldo ng ating mga teachers. So muli sa ating mga teachers, mula po sa ACT Teachers Party List, pagpupugay at pagsaludo po sa inyong dedikasyon at sa inyong magandang ginagawa sa ating mga kabataan at sa ating bayan. So mabuhay po kayo at Happy Teachers Month sa inyong lahat. Maraming salamat po at again, Happy Teachers Month sa lahat ng ating mga guro. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, Kong, at magandang gabi po. Thank you. Mga kareyon, Representative Franz Castro ng ACT Teachers Party List. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga namumunang balita matapos matuklasan ng mga otoridad ng iligal na operasyon ng isang POGO establishment sa Angeles City, ipinag-utos si DILG Secretary Benhur Avalos sa mga barangay captain na bantayang mabuti ang kahina-hinalang aktibidad sa kanilang mga nasasakupan.
Kaugnay nito, sinabi ni Barangay Captain Tony Mama na walang Pogo establishment sa Balibago, isa sa pinakamalaking business district sa siyudad ng Angeles. Git pa ni Mama, mayroon daw annual registration ang mga foreign national na nagdenegosyo sa kanilang lugar. Narito ang report. Wala umanong Philippine Offshore Gaming Operator o POGO establishment sa Balibago, Angeles City ayon mismo kay Barangay Captain Tony Mama. Ito ang naging pahayag ni Mama kasunod ng panawagan ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos na paigtingin ang reporting sa mga kapuna-punang pagdami ng mga Chinese nationals sa mga condo units, apartments sa loob ng subdivision at townhouse na malapit sa business district. Ayon kay Mama, required na magparehistro sa kanilang tanggapan ng mga foreign national na may negosyo sa Balibago alinsunod na rin sa Barangay Ordinance No. 5 Series of 2014. Batay sa naturang batas, kailangan ng annual registration na nagkakahalaga ng 300 pesos para sa mga dayuhang negosyante. Ang pondo umanong maliliko ay ginagamit sa pagdodokumento at monitoring ng barangay sa mga nasasakupan nito. Maski na may permit sila sa PAGCOR, kailangan pa rin nilang kumuha ng clearance sa barangay. Kasi lahat ng activities, nasa batas naman yun eh. Lahat ng activities, pati nga yung paghuhukay mo ng daan kailangan humingi ka ng clearance sa barangay. Kung tayo ka na sari-sari store, dapat may clearance ka. What more kung pogo yan? Meron na yung mga negosyante dito, meron ng DTI. Pero dadaan pa rin sila sa barangay. Di ba? So, yung mga korporasyong malalaki, meron na sila sa SEC. Pero dadaan pa rin sila sa barangay. Kukuha pa rin sila ng clearance sa barangay. Samantala, matatandaang nitong nakalipas na Sabado, September 17, ipinag-utos ng DILG ang pagsasara ng isang POGO establishment sa Barangay Anona sa Angeles City dahil sa illegal umanong operasyon. Nagugat ang nasabing closure order matapos respondihan ng kapulisan ang isang kidnap for ransom incident na kinasangkutan ng mga Chinese nationals. Sa datos naman ng PNP, umabot na sa 800,000 ang bilang ng mga Chinese nationals sa bansa. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., binabantayan nila ang mga ito dahil sa kasalukuyan ay hindi nila alam kung sino-sino sa kanila ang dokumentado o ilegal lamang na nananatili sa bansa. Angelica Cara, CLTV News. Ibinahagi ni 4th District Representative Ana York Bondok Sagum ang kanyang parenting journey sa programang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto. Ayon sa kanya, sa loob ng 9 na taon na wala siya sa politika ay nag-focus siya sa pagiging nanay. Plano din ng kongresista na magpasa ng batas para sa kompensasyon ng mga nanay na nagpapasuso. Narito ang ulat ni Angelica Cara. Sa loob ng halos 9 na taon ay walang eksena sa politika si 4th District Representative Ana York Bondok Sagum. Nito lamang 2022 national and local elections, siya ay muling naging aktibo. Sa kanyang panayam sa Bawal ang Chismis kay Sonia Soto, sinabi niya na sa panahong wala siya sa politika ay nag-focus siya sa pagiging nanay sa nag-iisa nilang anak ni San Luis Mayor Jay Sagum. Matagal daw nilang hinintay na magkaroon ng baby at dumaan sa ilang serye ng in vitro fertilization. Sabi ng husband ko, maybe this is the perfect timing in our life. So we've been trying for a long time na po. More than 9 years na. Sabi niya, baka naman this is the timing na patapos ka na rin sa Congress and you might want to spend some time with our baby. Kasi biro mo, 9 years mong hinanap and then andun na, tapos you will not spend time with this precious child. So, tama naman din ho, diba? Bilang isang breastfeeding advocate at author ng batas na nagpo-promote sa pagpapasuso, 4 na taon daw niyang binreastfeed ang kanyang anak na si Benji. So, I spent a lot of time. I breastfed my baby until the age of 4.
He was 4 years old when he stopped breastfeeding po. I spent a lot of time at home. Plano umano ni Representative Bondok Sagum na magpasa ng batas para mabigyan ng kompensasyon ng mga nanay na nagpapasuso na kinakailangang huminto muna sa trabaho. Yes, Ma'am Sonia, you know what now? Parang I realized na, being a mom is a job in itself. And ako po, I am supportive of that. We should pay stay-at-home mothers. I actually am going to file, we should pay breastfeeding mothers who had to stop po. Binuksan din umano nilang mag-asawa ang kamalayan ng kanilang nag-iisang anak sa buhay probinsya at buhay sa bukid. Yung asawa ko po, lumaki talaga yan sa bukid. Yung makita ko niya yung anak niyang nagtatampisaw po doon, it was really very valuable. So we hope that Benji learned to love the land. Kasi ngayon po, napakabilis lang pong itinda po sa mga developers ang lupa. Tunghaya ng buong panayam kay Congresswoman Ana York Bondok Sagum at ang kanyang mga pananaw sa iba't ibang usaping panlipunan sa Bawal ang Chismis kay Sonia Soto sa Miyerkules, September 21, alas 7 ng gabi. Angelica Cara, CLTV News. Inilabas na ng 10 outstanding students of the Philippines Region 3 Alumni Community of Heroes ang 20 kabataang napili bilang finalist ng mga huwarang mag-aaral ng Gitnang Luzon 2022 nitong Lunes, September 20. Kabilang dito ang mga estudyante ang nagsipagtapos mula sa iba't ibang higher educational institutions sa rehiyon. Sila ay sina Arvin Cari Agordo ng Pampanga State Agricultural University, Aris Atencio at Rome Flores ng Tomas del Rosario College, Jensen Nino Baking, Francis Jasper Hontanosas, Renmel Joseph Purisima, Percival Roncal Jr., Carl Patrick Taguberi at John Lyndon Sanchez ng Don Honorio Ventura State University. Aji Bunalade at Christian J. Porciuncula ng Bulacan Agricultural State College, Abelardo Jr. Cortez ng Holy Angel University, Alaika Cruz at Briel Jacob Adrian Reyes ng Baliwag University. Rona Micaela de la Torre ng Bataan, Peninsula State University. Yanika K. Israel ng President Ramon Magsaysay State University. Kasama din po si Alicer Javier ng Bataan Peninsula State University, Dinalupihan Campus. June Reen Pontanilla ng Tarlac Agricultural University, Catherine Sadi ng Colegio de Sebastian at Van Alfred Villanueva ng Maritime Academy of Asia and the Pacific. Nagsimula ang pagsumite ng aplikasyon noong July 4 at natapos noong August 16. Ang mga huwarang mag-aaral na Gitnang Luzon ay isang independent awards program at hindi po bahagi ng 10 outstanding students of the Philippines. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita upang matiyak ang kaligtasan ng mga empleyado at kanilang mga kaanak, muli pong nagsagawa ng vaccination drive ang Laos Group of Companies itong Sabado sa Car World, Pampanga. Sa pagkakataong ito, booster dose naman ay binigay sa mga manggagawa at kwalipikadong benepisyaryo. May ulat si Angelica Cara. Nagsagawa ng booster vaccination drive ang Laos Group of Companies o LGC, katuwang ng Jose B. Lingad Memorial Regional General Hospital sa LGC Training Center, Mitsubishi Car World, Sabado, September 16. Benepisyaryo ng aktibidad ang higit 200 manggagawa ng LGC at ang kanilang pamilya, kasama rito ang senior citizens at mga kabataang 12 hanggang 17 taong gulang. Hangad umano ng pamunuan ng Laos Group na may pagpatuloy ng kanilang mga kawani ang pagbibigay ng hindi matatawarang serbisyo sa kanilang mga kliyente sa kabila ng nagpapatuloy na pandemya. Paraan ito upang maiwasan ang banta ng COVID-19 sa lahat ng kanilang mga dealership at business offices. Isa sa mga nabakunahan si Engineer Angelo Mamangon Jr. mula sa Angeles City. Hindi na raw siya nagdalawang isip na magpa-second booster, makaraang imbitahan ng kanyang kaanak na empleyado ng LGC. Una-una, very convenient po yung yung process. At saka very organized po yung mga nag-a-assist, yung organizer natin. Walang aberya, mabilis lang po. Lubos naman ang pasasalamat ni Gemma Manalo, isang kawani ng LGC, sa isinagawang booster vaccination drive. Thank you po sa Laos Group and of course sa JBL po, sir. Siyempre, dahil sa kanila po, magiging safe po kami, mga clients po namin, co-workers, and most especially mga family po namin. Kasi po, yun po, booster po kami, gano'n, vaccine po kami, and safe po kami. Ayon kay Dr. Sherilyn de la Cruz Norulia, Medical Officer sa JBL MRH, importante pa rin na mabakunahan ng booster dose ang bawat mamamayan sa kabila ng mas maluwag na alert level na ipinatutupad ng pamahalaan hinggil sa COVID-19 pandemic. Ang importance po ng vaccine ay ito po ay pinakamabisang paraan upang mabakunahan at maiwasan po ang pagkalat ng iba't ibang sakit po tulad ng COVID-19. At itong bakuna po ay parang maprotektahan po ang ating mga pamilya. So, importante pa rin po na mapanatili po natin ang mga safety protocols po para rin po sa kaligtasan ng ating mga kababayan po at ating pamilya. Hinikayat din ni Dr. Norulia ang publiko at ang mga business establishments na makiisa sa isinasagawang vaccination programs kontra sa coronavirus. Inaanyayahan po namin kayo na lumahok sa Pinas Lakas Booster sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital tuwing Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 4:00 ng hapon para sa mga primary doses, booster at kiddie vaccines. Ini-invite din po namin ang mga kumpanya dito sa San Fernando, Pampanga para kami po ay makapagbisita at mabakunahan po ang inyong mga empleyado. Initiative po ito ng aming hospital, ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Maraming salamat po. Matatanda ang taong 2021 pa nang simula ng LGC ang kanilang vaccination program. Naging katuwang din ng city government ng San Fernando ang naturang kumpanya sa pagbibigay proteksyon kontra COVID-19 sa mahigit 2,600 Fernandinos. Angelica Cara, CLTV News. Lusod na sa House Committee on Labor and Employment nitong Lunes ang consolidated version ng House Bill 615 o panukalang Freelance Workers Protection Act na iniakda ni Pangasinan Representative Christopher De Venecia. Giti De Venecia, panahon na umano para maisabata sa isang panukalang tunay na poprotekta sa mga freelancer, lalo na sa creative industries kung saan mula sa 4.8 million stakeholders at 4 na milyon ang freelancers. Ang freelancing ay isang uri ng self-employment. Sa halip na magtrabaho sa isang kumpanya, ang mga freelancer ay maaaring kumuha ng trabaho o proyekto sa iba't ibang kumpanya. Di tulad ng regular na trabaho o pananagutan ng isang freelancer ang pagbabayad sa sarili nilang buwis, health insurance at iba pang mga personal na kontribusyon.
Kaya naman layunin ng panukala na mabigyan umano ng proteksyon at insentibo ang mga freelancer. Yun din ang pagkakaroon ng written contract kung saan dapat nakadetalye ang mga benepisyo, sahod, paraan ng pagbabayad, period of employment, pagbibigay ng hazard pay at night differential pay sa mga freelancer. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Lord. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon po nakaka-apekto ngayon, especially dito sa Central Luzon at Southern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bataan at Zambales, magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng Southwest monsoon o habagat. Samantala po, nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin, especially po sa bandang hapon o gabi, at posible rin po magkaroon o makaranas ng mga pulo-pulo mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. Wala naman po tayong binabantayang anumang sama ng panahon na papasok o sa loob ng PAR, at ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang mga lugar. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang lahat. At yan ang mga balita ang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwesto ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.